Magandang hapon na naman sa inyo mga suki naming tagapakinig. Narito na naman po ang inyong lingkod, Kuya Peles, at ako pong muli ay inyong makakasama sa loob ng kalahating oras. At siyempre kasama pa rin natin mga kaibigan, ang ating mga artista sa radyo na siyang nagbibigay buhay sa ating mga napipiling liham sa araw-araw. At ang liham nating napili mga kaibigan ay galing sa isa nating masugid na taga-subaybay at siya po ay itago lamang natin sa pangalang Alicia. Bueno, basahin na natin ang liham ni Alicia. Dear Kuya Peles, minsan ay kailangan mo ring maghigpit sa pagdidesisyon, lalo na sa mga anak. Dahil minsan kuya ay napapariwara sila, lalo na yung mga kabataan ngayon na minor de edad. Lumiham din ako kuya dahil gusto ko rin pong humingi ng payo. Itago na lamang po ninyo ko sa pangalang Alicia, 50 taong gulang, at may isa po akong anak. At para malinaw sa inyo kuya, ganito po nagumpisa ang aking problema, Kuya Peles. Led, bakit sa tuwing uwi ka ng bahay, lagi kang atrasado, ha? Siyempre, may klase pa ako. Ano ba naman kayo? Anak, hindi naman masama kung talagang nag-aaral kang mabuti. Baka nababarkada ka na. Ano ba naman kayo? Pinagdududahan niyo ba ako na anak ninyo? Hindi naman sa ganun, anak. Kaya lang, sana nga ay nag-aaral kang mabuti. Kapag nasa kolehiyo ka na, talagang asahan ninyo na maraming ginagawa sa school. Hindi katulad kapag high school ka lang. Sige na. Huwag ka nang magalit at pinaalalahanan lang kita para naman hindi ka nagsasayang ng pera na pinaghirapan namin ng daddy po. Nasaan ba si daddy? Wala pa siya. Tignan nyo yan. Wala pa si daddy. Sa ganitong oras, hindi na ito oras ng trabaho. Sa opisina, hanggang 6:00 lang. Pero tingnan nyo wala pa siya. Bakit hindi nyo siya sinisita? Malaking pagkakaiba nyo ng daddy mo, anak. Ikaw, nag-aaral ka pa. At babae ka pa. Delikado ang panahon ngayon, anak. Ang daming nare-rape. Alam mo ba yon? Ang sabihin nyo, masyado kayong mahigpit sa akin. Hindi, anak. Hindi mo ako naiintindihan eh. Naiintindihan ko na kayo. Gusto nyo, bahay, eskwelahan lang. Ipapaano naman ang sarili ko? Hindi ako maglilibang, ganon. Nakakaboring dito sa bahay, mami. Lady! Nandito na ba ang anak mo? Oo, Danilo. Higpitan mo yung anak mo, Alicia. Talaga na yan. At maraming nangyayari. Baka nababarkada na yan. Pinagsasabihan ko nga eh. Kaya lang, nagagalit. Aba, hindi pwede yan. Dapat kung anong oras ang uwian ng mga estudyante, dapat nandito na yan. Huwag mong pinapalagpas ang mga mali niyang ginagawa. Huwag ka nang mag-alala, David. Ako nang bahala sa anak natin. Ay, gutom na ako. Ano bang ulam natin dyan? Yung paborito mong sinagang na baboy at adobong manok. Kumain na ba kayo ng anak mo? Yung anak mo, hindi na kumain. Nagmerenda daw sila ng mga kaklase niya. Kaya hindi pa siya kumain dito. Sige, ipaghain mo na ako at gutom na ako. Alam mo, Bad trip ako kahapon. Bakit? Ikaw lang ba? Pati nga ako pinagalitan ng nanay ko eh. Paano naman kasi itong si Jan na boyfriend mo masyadong mapilit. Uli-uli, hindi na ako sasama sa inyo. Eh, alam mo naman yung kapag nagyaya, hindi ko pinagbibigyan. Magtatampo sa akin. Pero, paalala lang ha, parang adik yung mga barkada ni Jan, no? Kaya wag kang masyadong magdidikit dyan sa nobyo mong yan. Baka mapahamak ka pa. Hindi naman siguro gagawin ni Jan yun sa akin. Hindi naman siguro. Oy, Gemma. Nakita mo ba si Len? Kanina ko pa hinahanap eh. Naku, Jan. Kanina pa siya nakauwi sa kanila. Ha? Kaya pala hindi ko makita eh. Umuwi na pala. Oo. Dinaanan kasi ng daddy niya kanina. Sinasabay nga ako eh. Kaso may dinaanan pa ako. Ano? Sasama ka ba sa amin ngayon? Gimmick na naman tayo. Ay, naku Jan. Tigilan na ninyo yung ginagawa nyo na ganyan. Baka malaman yan ng din natin eh. Di na kayo papapasukin ng universidad natin. Talagang mangyayari yan. Kung magsusumbong kayo. Alangan naman na kami ang magsusumbong sa inyo. Magkaibigan tayo, di ba? Sige, pakisabi na lang kay Lenny ha. Kapag nagkita kayo, ilaalam po siya. Oo, sige. Sasabihin ko bukas. Eka, talaga bang hindi ka sasama sa amin? Masaya naman doon, di ba? Wag na. Idadamay niyo pa ako sa mga kalukuhan niyo. Wag na lang. Sige, kung kaya mong sumama sa amin, kami lang ng mga tropa ko. Sige, iwan na kita. Oh, tingnan mo yan. Di maaga kang nakaka-uwi kapag nadadaanan ka ng papa mo. Mami naman eh, sa susunod, wag na ninyong sabihin kay daddy na dadaanan ako sa universidad namin. Nakakaya sa mga kaibigan ko. Ah, hindi. Basta maagang umuwi ang daddy mo. Ah, dadaanan ka niya doon. Mami naman eh, boring dito ako sa bahay kapag maaga akong nakaka-uwi. Ay, magagalit ang papa mo eh. Kayo lang naman ang magsasabi niyan eh. Kulang lang ikulong niyo ako dito sa loob ng bahay natin. Anak, para sa kinabukasan mo rin ang iniisip ko. Hindi para sa amin. Pero mami, para naman akong bata na sinusundo pa ako ni daddy sa universidad. Oh, ayaw mo ba nun? Hindi ka na mahihirapan na sumakay. Gusto ko nga yun eh. Para maranasan kong pagsakay sa mga pampublikong sasakyan. Hindi! Basta kung ano ang gusto namin ng daddy mo, yun ang masusunod. Talagang hinihigpitan ko, kuya, ang aming anak dahil sa panahon ngayon. Kaya alam ko yung mga kabataan ngayon ay sobrang pakawala ko pinsan. Lalong-lalo na, kuya, yung anak namin. Hindi pa siya tapos mag-aral, kuya. Kaya nga lang, lalo ko siyang hinigpitan nitong mga huling araw. Minsan, kuya, ay... Saan ba tayo pupunta dyan? Basta, sumama ka lang sa akin. Akala ko ba eh, mahal mo ako. Oo, mahal kita. Pero wala akong kasama. Ang mabuti pa siguro, tawagan ko na lang si Gemma para isama natin siya. Huwag na. Stop lang sa atin yun eh. Date natin ito. Kaya tayo lang dalawa, okay? Saan ba tayo talaga pupunta? Sabihin mo muna sa akin. Secret. Basta, surprise ko na lang sa'yo. Mamaya mo lang malalaman. Baka kung saan na yan, ha? Hindi. At sinisiguro ko sa'yo na hindi ka magsisisi. Sinabi mo yan, ha? O sige na. Sumama ka na sa'kin. Tayo na. Sige na nga. Pero, siguraduhin mo lang na gusto ko ang pupuntahan natin, ha? Oo. Sigurado ako na magugustuhan mo ito. Tingnan mo yung anak mo. Eh, madalas ba niyang gawin ito kung hindi ko siya nadadaanan sa school nila? Ah, hindi naman, Danilo. Ingoyin lang ako kinakabahan eh. Saan kaya nagpunta ang batang yon? Kapit na, dati-rati. Nandito na yon sa mga oras na ito. Pero ngayon, bakit wala pa siya? Makikita ng Lenin na yan pagdating niya. Oo, huwag mo namang pagalitan ang anak natin. Baka lalong magre-rebelde yun. At anong gusto niya? Siya lagi ang nasusunod? Ganun ba, Alicia? Ah, malay natin. Baka may pinagawa sa kanila sa school nila. Malalaman natin babaya pagdating niya. Eh, yan na nga bang sinasabi ko eh. Huwag kang magpapaniwala sa mga sinasabi niya. At pinaggagawa ng mga kabataan ngayon. Puro sila sinungaling. Hindi ba't nag-enjoy ka rin sa ginawa natin, ha? Lily? No, gustong-gusto mo naman, di ba? Binaboy mo ang katawan ko! Isusumbong kita sa mga magulang ko! Huwag kang magsusumbong sa mga magulang mo. Dahil kung hindi, pati sila itatangay ko. Papatayin ko kayong lahat, ha? Buwakala ko, mabait ka! Yan pala, demonyo ka! Demonyo na kong demonyo! Pero ang demonyong ito ay nagpapaligahan sa'yo, hindi ba? Ano bang nangyayari sa'yo, ha? Hindi ka naman dating ganyan, ha? Sige na. Magbihis ka na. At ihahatid na kita sa bahay ninyo. At yung sinabi ko sa'yo, ha? Huwag kang magsusumbong sa mga magulang mo. Dahil babalikan ko kayo. Papatayin ko kayo ng pamilya mo. Naintindihan mo? Ayop ka! Ayop ka! Ayop lang gusto kong sabihin. Pero wala ka na magagawa. Nakuha ko ng gusto ko sa'yo. Demonyo! Demonyo! Angie, anak, anong nangyari sa'yo, ha? Saan ka ba nanggaling? Alas 12 na ng gabi. Mami, patawarin niyo po ako. Ah, bakit? Anong nangyari sa'yo, ha? Sabihin mo sa akin. Mami, si John po. Ah, bakit, anak? Anong ginawa sa'yo na dyan na yan? Ha, Lenny? Diyos ko! Ah, Danilo! Danilo, tulungan mo ako dito! Si Lenny! Nawala ng malay! Halika dito! Bakit? Anong nangyari sa kanya? Hindi ko alam, Danilo. Pagdating niya, parang mahina siya. at biglang na lang siyang nawalan ng malay. Isugod natin siya sa ospital. Bilisan mo, baka kung napaano na anak natin. Kukunin ko lang susi ng sasakyan. Lenny, Lenny anak, ano bang nangyari sa'yo? Lenny, gumising ka. Gumising ka, anak. Sa nangyari niyong kuya, ay nasyak ako. Dinala namin sa ospital ang aking anak. At pinasuri namin sa doktor na pinagsamantalan pala siya kuya. Hindi naman niya nabanggit kung ano ang ginawa sa kanya. Kuya, hindi ko alam ang gagawin ko sa panahon yun. Mayroon lang boyfriend ang aming anak at yun ang hinala namin kuya na gumawa lang masama sa kanya. Ano po ba ang dapat kong gawin kuya para managot ang may gawa sa aming anak? Sana po kuya matulungan niyo ako sa aking inilapit na problema. Lubos na gumagalang Alicia. Alam mo, Alicia, talagang mahirap yung mga kabataan ngayon na lalo na sa pagsingpit. Kagaya ng anak mo. Eh, kasalukuyan palang nag-aaral at may boyfriend na pala. At ang masakit, hindi yung kilala kung sinong boyfriend niya. Kilala niyo sa pangalan pero hindi niyo kilala kung anong pagkatao niya. Eh, ngayon may nangyari pala sa anak ninyo at ayon sa pagsusuri ng doktor ay ginahasa siya. Ngayon, yung problema ninyo kung sino. Hindi na kayo mahihirapan dyan dahil alam mo naman kung sino yung nabangit niyang pangalan. Eh, bakit hindi kayo mag-bladder sa pulis? Magpatulong kayo dahil hindi biro yung nangyari sa anak ninyo. Mahirap yan. Nag-aaral pa naman siya. Eh, ngayon sigurado akong may phobia na. Dapat kasi, kapag oras na ng uwian, dapat yung mga anak natin ay nasa bahay na. Kaya lang sobrang matigas ang ulo ng anak mo. Siguro hindi natin isisisi ang lahat sa kanya. Dahil mga minor de edad pa yan, halos yung desisyon nila ewan ko sa mga ganyang edad, pero may mga batang talagang matitino din eh. Pero yung anak niyo parang pasaway minsan. Kahit na pinagsasabihan mo, sumasagot-sagot. Kaya nga lang, nangyari na yung nangyari. Ang mabuti pang gawin nyo siguro, kausapin nyo ng maigi si Lenny. Tanungin din nyo. Siguro naman nasa hustong pag-iisip na yan. Alam niya kung ano talaga ang nangyari. At yun ang gamitin yung ebidensya. Siya yung gamitin yung testigo mismo sa nangyari sa anak mo. Kaya uli-uli kasi kapag wala pa yung anak ninyo sa ganyang mga oras, may sasakyan naman kayo. Bakit hindi sunduin ang asawa mo? Huwag ninyong hayaan na kapag oras na ng alas 8, alas 9, wala pa yung anak ninyo, pwede ninyong sunduin. Alam nyo naman ang eskwelahan. At doon yung mapapatunayan kung may ginagawa sila sa school. O kaya nagdadahilan lang. Diyan yung malalaman. Wala, parang nagkampanti kayo. Ayun tuloy ang nangyari. Hindi nyo alam na may masama palang nangyari. Mabuti na lang. Walang ginawang masama. Hindi pinatay ang anak ninyo. Ginahasa lang ng boyfriend niya. Yun na lang siguro. Magsampa kayo ng kaso. Total, kilala nyo naman ang kanyang boyfriend. Manigurado. Wala nang ibang gumawa niyan kundi ang boyfriend niya. Bueno, yun na lamang siguro masasabi ko sa iyo, Alicia. At daway kahit papaano ay napayuhan kita sa iyong nilapit na problema. Bueno mga kaibigan, hanggang bukas na muli sa ganito ring oras at himpilan, inyong abangan at pakinggan ang programang Peles at your service.